Samantala, naipamahagi naman po sa mga ilang barangay sa Western Pangasinan ng Barangay Health Station BHS packages mula po sa Department of Health Ilocos Region na pinondohan po sa ilalim po ng 2024 Health Facility Enhancement Program. Kinabibilangan po ng mga benepisyaryo ang mga barangay ng Kato, Nangalisan, Nayom at Putol sa Infanta, Pangasinan at Barangay Sapa Grande sa Bayan ng Burgos. Mapapakinabangan po ng mga dressing cart, 2 minor surgical set at medical or mechanical bed, 2 spine board, 2 EENT diagnostic set at ang weighing scale with BMI calculator, weighing scale for infant, 8 fetal Doppler at ang mga examining table, mga medisina at instrument cabinet at mga nursing kit, tabletop sterilizer at generating set na 10 kilovolts. Layon po nito na mapalakas pa ang pagbibigay po ng serbisyong medikal lalo na sa mga komunidad sa mga mansabing barangay. Samantala, nagpapatuloy ang kampanya ng Kagawaran ng Kalusugan sa pagtutok sa mga kinakailangang medikal na atensyon ng mga mamamayan sa pamamagitan ng mga inilulunsad ng mga health programs. IFM News. IFM News. IFM News.